Hola YouTube, this is Nerski and welcome back to my channel. So for today's video, I will be uploading this look. This is your Valentine. Hola YouTube, this is Nerski and welcome back to my channel. So for today's video, I created this look. This is for your Valentine's Day. So kung may date kayo or if you just want to look good on Valentine's, then you can recreate this look that I made. So without further ado, let's proceed with how I came up with this look. Okay, so as you can see, nagkulot-kulot lang ako ng konti. Hindi ako marunong magkulot, kaya magpasensya niyo na. So we will start with the base. So primer. Ito lang yung primer ko. So just bear with it. Next is foundation. So using this Revlon Color Stay. So parang maputi na siya sa ating mukha. Wait lang kayo. Let's try to mix it with this Velvet moisturizing foundation. So mix ko na. Okay. So, ulit-ulit ko lang sinasabi. Put some on your neck. Kahit na existing yung neck ko, push natin yan. Okay. Blend, blend, blend. Now let's go to foundation. Foundation, concealer ba? So I am going to use Pro Conceal from LA Girl. No. So syempre, date tong pupunta nyo eh. So dapat takpan ang mga malas. As you can see guys, iba yung background ko ngayon kasi nasa kwarto ako nag-film. And pero naririnig niyo pa rin yung ayan mga buses kasi yun yung bahay namin nasa tapat ng kalsada, kaya maingay bes, maingay bayet. Ay, ayun pala. Okay, so siset natin ng powder yung mukha natin. So powder ito favorite ko powder, ayan, from Sante pa. Best date ba yun? Kaya wag kayong magmukhang showgirl. Dapat konting lang.
Ayan, sige, mag-ingay kayo. Mag-ingay kayo, mga pedicab, mga bus. Next is our kilay. Saan ba yung pang kilay ko? Parang nasa bag ko. Wait lang. Okay, so, ito tayo sa kilay. Ang gamit ko ng kilay is itong City Colors na pangkilay. Wala pa ako ibang pangkilay, best. So, ay, meron pala. Pero wag niya yun. Nagpa-practice pa kasi ako nun. Okay. So again, lagi kong sinasabi mga bayid na gusto ko yung kilay na looking natural lang. Eh kasi hindi ako marunong magkilay on flick, so pagpasensya nyo na. O yan, sige, mag-party kayo mga boss. Yung kapitbahay namin, nagpa-party sa kanila guys, nung oras. Tapos, gagamitin ko tong mga concealer ko. This is actually from Ulta Beauty. Ulta Beauty. So, yeah. Wait lang. Nag-eyeshadow tayo konti. Lang. Mga bayit, hahanapin ko muna yung eyeshadow ko mga bayit. Wait lang bayit. Okay, so mag-eyeshadow na ako. Ang eyeshadow na gagamitin ko is from Color Mania. No, from Beauty Treats Color Mania. So, I'll try to wala naman akong iniisip na look, guys. Ano lang, depende lang. Naglalagay muna ako ng primer. So, first yung kukunin is yung lightest shade. Ay, hindi pala. Ay, wait lang. Oo, ito pala. Lightest shade. And then we will use this as our transition color. Ano ba yung transition color, guys? Palagi ko yung naririnig. Huh? Parang base yat, parang ewan. Basta ginagawa ko, naglalagay ako ng parang boundary sa crease ko. Ewan ko kung nakikita nyo guys yung color.
Mga bait, pupunta ko ng date. Kaya, hindi ko na masyadong, hindi ako mag-makeup ng bongga kasi baka ma-intimidate yung ka-date ko, guys. Siyempre, single tayo. Magdi-date tayo, guys. Pero alam nyo, guys, ito no, for Valentine's Day, dapat i-date nyo yung sarili nyo or yung mga magulang nyo. Hindi naman porket Valentine's Day para lang yun sa mga magjowa. Siyempre, para din yun sa atin at sa mga parents natin. So, kung wala kayong, kung single kayo, wala kayong jowa, di mag-date. I-date mo sarili mo, i-date mo kapatid mo, i-date mo yung mga magulang mo. Alam mo, magiging happy pa yung Valentine's Day mo. Eh, kung ayaw mo rin naman mag-date, kung bitter ka, di wag kang mag-date. Bayot, walang nagpupugo sa'yo. Ay, walang pumipilit sa'yo. Wag kang mag-date. Mag-bitter ka. Mag-bitter ka ng mag-bitter hanggang sa magsawa kang mag-bitter. Okay. And that's it for our eyeshadow. Babalik lang ako, maglalagay na ako ng falsies. So, maglalagay tayo ng mascara. So, yan na lang muna sa eyes natin. Bayot. Kailangan natin ng contour. Ewan ko kung may pinagbago, pero kung wala, hindi natin pilitin. Tapos, mag-blush tayo. Powdery. Smile ka. Ayan. Tapos, hindi na ako mag-highlight. Okay na yan. And then, lipstick. So, syempre, dahil Valentine's Day, mag-red lipstick tayo. So if you like this video, just click thumbs up, subscribe and share. Thanks!